What's up po mga bossing? So nandito po tayo sa serie ng pagluluto. Tayo po ay magluluto ngayon ng isang merienda. Ginataam po itong munggo na may kamote. So ayun nga po, samahan niyo po kami ni Buds Buddy. Kami po ay gagawa ng isang vlog ngayon. Merienda naman po tayo ngayon mga bossing, mga bayang mga FW. So tara na po mga bossing, samahan niyo po kami. Ayun po si Buds Buddy, ayun. Ayun, wako siya. So, samahan niyo po kayo mga bossing. Tayo po ay gagawa ng isang merienda ngayon. Tara na po! So, ayun nga po mga bossing. Sisimulan na po natin ng ipakita ang mga sangkap natin gagamitin sa ating ginataang merienda. So, una po sa lahat ay kailangan po natin ipakita itong ating munggo na nabili namin sa Bacalar. Dinurog na. So, ito nga po yung basmati rice. Egyptian rice po ito. So wala po tayong malagkit, pero mas maganda po sana kung mayroong malagkit. So hindi nga po kami nakakalabas, gawa nga po nung wala naman kami sweldo. Magwawalong buwan na, so ayan, bakala lang po ang kuha namin sa tindahan. Lista-listahan lamang po. Tsaka po kailangan din po natin gumamit ng sago. Ilalaga po natin yan. Kailangan rin po natin ng gabi. Gabing pitik po ito kung tawagin sa Tagalog. So kamoteng dilaw. Kailangan po natin gumamit ng brown sugar. Saka meron din po tayong jackfruit, langka. So kalahati lang po nito ang ilalagay ko kasi masyadong marami po ito. May masarap po sana kung marami, kaya lang may gagamitan po ako ng kalahati pa niyan sa ginatang mais naman sa susunod. So kailangan din po natin gumamit ng coconut milk. Ayan nga po. So ayan nga po mga bossing, ang una po natin habang nagagawin, ilagay po itong ating munggo sa isang bakating kaserola. Yan. So ang gagawin po natin ngayon dyan, bubusahin po natin to or isasangag sa Tagalog kung tawagin. Busa. Ayan. So isasalang ko na po after na mabusa yan, ipakukulan na po natin kasama na po yung basmati rice. So makikita nyo rin po. So yun lang po muna ngayon. Tara na po. So yun nga po mga bossing. Binuksan na po natin yung kalan. So ayun na po gagawin natin yan. Ayun na po natin yung kulay brown yan. Ayan, mapapansin nyo po, medyo nag-iwala siya ng kulay. So ayun nga po, iba na po siya ng kulay niya. So yan nga po mga bossing, kailangan po natin sa lagyan ng tubig. Medyo mahingi lang po ito pag lalagyan natin ng tubig. So yan nga po mga bossing, nakuha ko po yung bigas. So kailangan po natin ilagay yung ating bigas ngayon. So habang nagpapalambot po tayo ng ating munggo saka po ng bigas, maghihiwa na po tayo ng mga iba pang sangkap sa loob. Hiwain po natin yung kamote. So takpan lamang po natin ito mga bossing. Antayin lang po natin ito yung lumambot. So ayun nga po, babaltan po natin itong kamote. Habang pinalalambutan natin yung ating munggo at yung ating bigas, yung ating kaldo. Ito po yung isa. So yung gabi, mamaya ilalaga po natin yan ng may balat. Mas madali po siyang maluto at saka madaling ilagay. Ilagay siyang balat.
ating dilaw. So ayun nga mga bossing, natalupan natin yan. So tingnan po natin mamaya kung kailangan pa rin po natin maglagay ng tubig. Dagdag ng tubig. So yun nga mga bossing, gumugulo na. Ayun, mapapansin po niyo yung maliit na puti. Nilagay ko na po yung sago. Ayan. Ayan, yung maliit na puti po na yun. Yun po ang sago. Akala ko po nakabukas yung video ko. Pero nailagay na po natin yung sago. Yung maliit. So kailangan po natin ulit siyang takpan mga bossing. Ayan. Takpan po natin. Balikan lang po natin siya ulit mamaya. So yun nga mga bossing, malambot na itong ating gabi. Babalikan na po natin siya. So ayun nga po mga bossing, binalikan na po natin yung ating pinakukuluan. So ano yung naman po natin, tingnan po natin kung malambot na yung sago. So hindi pa po siya malambot, medyo puti-puti pa siya. So nagtakan po natin siya ng sabaw. So ayun nga po natin siya ng sabaw. So kailangan rin po natin ilagay yung gabi. Ayun nga po. Takpak po natin ulit yung mga bossing. Kailangan po natin mga po dahil alsa po yun. So balikan lang po natin sugling siya mamaya. Ilagay na po natin ng kamote mamaya. Ayan, buksan na po natin yung ating langka. Milk, buksan na rin po natin. So ito po lang ka. Kalahati lang po ilalagay ko kasi masyado po marami ito. So yan, hiwain ko nga po ng maliit ito. Kalahati lang. Maliit lang. Tsaka po natin yung hulog. Sabay po natin sa kamote mamaya. So yan nga po. So, mga bossing, atin pong bibisitahin ulit itong ating pinakukuluan. Tingnan po natin kung malambot na po yung sago. Ayun, malambot na. Wala na yung kanyang puti-puti. So nailagay ko na nga po yung gabi sa yung sago. Ayan. So idadagdag na po natin yung asukal, brown sugar.
Walay! Okay ba? Yung ating langka. Dahil yung palagkabi pala. Yung kamote. Yan. So, kailangan rin po natin ilagay yung... So, ayun nga mga boss, nailagay na natin yung kamote. Ano kailangan po natin, pati yung langka, ayan. Tsaka yung sago. Tsaka yung asukal. So, lalagyan na po natin siya ng gata. So, ayun nga po yung gata. Ayun. So, antayin lang po natin isang kumulo para luto yung kamote. Haluin lang po natin ulit. So, nasa sa inyo po yan. Kung gusto po nyo dagdagan ng asukal, kasi depende po sa mga panlasa natin, yung asukal. Huwag naman po ninyong kakargaan kagad ng marami. Kung kulang po siya sa tamis, pwede po ninyong dagdagan. So, yan nga po. Takpan lang po natin. Takpan lang po natin ulit. Kailangan po natin maluto mga bossing. So, yun nga po mga bossing. Binilikan na naman po natin itong ating piniluluto. So, mahina nga po ilangan po ang ating ginawa kasi pag nilakas po natin yung apoy, aalsa po yan. Tatapon po siya. So, haluin lang po natin ulit mga bossing. So, yun nga po. Nagiba na po ng kulay yung kamote. So, pakukulang pa rin po natin yan. Inalaman po kamote ang hinihintay natin maluto dyan. So, bago nga po pala ako mayari sa aking niluluto mga bossing, mga kabayang OFW, baka makakalimutan ko po na i-shoutout yung ating mga kaibigan, ang ating mga bossing. So, mga bossing, shoutout nga po pala kaya Dennis San Antonio, Bossing Dennis, ayan, may bago naman po tayong menu, bossing. So, at saka nga po pala kaya Arturo Victor Jr. at sa kanya pong buong pamilya, shoutout nga po pala sa kanya, mga bossing. So, ayun nga po mga bossing, kay Carmel Centeno, yung pong aking bunsong anak, shoutout po sa kanya. Ang aking panganay, si Mark Joseph, at saka po si John Joshua. Na po yung aking mga tatlong nalusog na anak. So mga bossing, ngayon nga po, pakulong pa po natin ito, hintayin po natin maluto yung kamote. Hintayin lang po natin siya lumambot kasi masarap po yan pagka po talagang medyo malambot yung kamote. So ngayon nga po, takpan po natin ulit at hihinaan ko po ulit yung apoy kasi baka nga po tumapon. So ayun nga mga bossing, balikan po natin ulit yung ating niluluto. At baka po yun masobrahan ng luto yung kamote, madurog naman. So ayun nga po, buksan. Haluin at tingnan yung kamote. Iyon. Luto na ang ating ginataang munggo. Sari-sari, may bunggo, may langka, may kamote, may gabi. So, luto na nga po mga bossing. So, tara na po mga bossing. Ipapasok na po namin sa kwarto ito. Papasok na po. Ayan, nag-thumbs up na po ako. Kakain na po kami ni Buds Buddy. Wala po silang tingay. Nandun po siya. May trabaho po. So, patayin ko na po yung kalan. At, umpisa na po natin kayo nito. Yung, pinatay ko na po yung kalan. Wala na po yung kulo niya. So ayun nga po pala mga bossing, para po sa mga kapal ng aking video na to. So ayun nga po, sa mga nanonood, nakakapanood sa aking munting channel, nais ko po kayong pasalamatan sa aking mga nagawang video sa panonood po ninyo. So sa makakapal po ng aking mga video, pinagpapauna ko na po sa inyo ang aking taos puso pagpapasalamat sa inyo. So wag lang po kalimutan mag-like, mag-share, mag-comment. Pindutin lang po ang notification bell para update po tayo sa ating mga video pang mga gagawin mga bossing, mga kabayang OFW. So hanggang dito na lang po mga bossing. Kakain na po kami ni Buds Buddy. So ipapasok na po sa kwarto yan. So bye bye po.